Ayan. Naku. Sorry. Sorry naman, sorry. hindi, hindi pala naka-on yung mic, animal. Bisit! Sorry. Narinig niyo ba ako? Loud and clear ba tayo? Loud and clear? Loud and clear ba? Loud and clear? Makikisuyo naman, oh. Pakicheck naman yung ano natin, yung audio. Loud and clear ba? Loud and clear? Yes, okay. Ah, grabe ba? Grabe ba yung pasabog ni Pimentel? I-send nyo nga rito yung link. I-comment nyo dyan yung link. Panoorin natin. Reaction na natin. Meron ba? Pasabog ni Pimentel. Ano ba sabi ni Pimentel? Animal na yan. Nasaan na yung link? Ito. Ito ba yun? O mamaya, panonoorin natin yan, ha? May pasabog pala si Pimentel dito, animal. Hanapin natin. Naku, delikado pala yan. Ano ba ito? Ito ba yun? Iba yan. Pag-usapan din natin yan, ha? Andito pala lahat sila. Naku. Oh. Maganda-ganda pala itong mga balitaan natin ngayon. Hindi. Pasensya na kayo, nalasing ako kagabi. Sabi ko yung putay na yung live ko, wala na. Sabi ko, nasa na? Sabi ko, bakit nagkagayon? Nalasing ako kagabi. Nasa ba yung pasabog ni Pimentel? Yung sinasabi ninyo. Nasa na yun? Ito ba yun? Hindi. Makakatanggap daw ng pera yung mga tao sa gobyerno eh. Meron dito eh. 20,000 eh. May bonus eh. Baka doon na manggagaling doon sa bilyon-bilyon. Ipamamimigay na nila. Para lang ma-justify nila, di ba, no? Dinonate ng ng Kongreso. Di ba? Nako, delikado ito. Nalasing kasi ako kagabi. Nasaan na yung link? Paki-forward yung link dito. Malalim ba yung boses? Malalim ba? Anak lang, ang gulo-gulo nyo. Malalim ba yung boses natin? Malalim? Ako, nainis na ako, ha? Tama lang.
sa pag-sorry ni Ka Eric? Walang sorry na nangyari. Mahina pa rin. Utang. Hindi nga mahina ba? Ako nainis na ako ha. Hindi nga, mahina pa rin. Magsabi kayo malalim, hindi malalim pero mahina. Tapos meron naman nagsasabi na tama lang. Ang ina talaga. Hindi na kayo maintindihan eh. Ako naguguluhan na ako sa inyo eh. Sa totoo lang, nagulong-gulo na ako sa inyo. Ano ba talaga? Wait lang. Oh, wait lang ha. Mag-aayos lang tayo. Ako naguguluhan ako sa inyo. Wait lang. Oh, malakas na. Kaya lang parang may umuugong. Ayan! Okay na! Okay na ba? Okay na? Piste talaga kayo. Hindi kayo makontento. Hindi kayo makontento kung ano yung naririnig nyo, animal. Piste. Tagal-tagal ko tuloy magsimula. Tapos sasabihin nyo ngayon, pwede na. O, eto naman si Classmate, pwede na. Kanina, okay. Okay naman. Tapos ngayon, pwede na. Ay, putayin na mo. Lintik ang putang kasi yan. Wala na, wag na tayo magbate. Wala na tayong oras. Ay, nasa na yung link ng pasabog ni Pimentel? Nasa na yung link ng pasabog ni Pimentel? Wala pa? I-send nyo na yung link para makapag-reaction na tayo. Animal talaga yan, oh. Sige na ba? Nasaan ba yung pasabog ni Pimentel? Animal talaga, oh.
Wala. Okay. Putang ina, 11 minutes, wala pa tayo nagagawa, animal. Magka-cut na naman ako nito. Shoutout sa inyo lahat. Magandang umaga. Hindi ko na kayo isa-isahin, ha? Magandang umaga sa inyong lahat. Eto. Hindi ako nakapag-live kagabi. Si Ka Eric. At saka si Lorraine, pinalaya na. Bakit hindi natin alam kung anong dahilan? Kung ang dahilan ba ng pagpapalaya sa kanila, natakot sila doon sa dalawang demanda na inihain ni Attorney Harry Roque. Yung habeas corpus at saka yung certiorari. Pagkatapos, nag-ingay, lumawak ang mga nakikisimpatya, ang nagbibigay ng simpatya at suporta kay Ka Eric at Lorraine. Sabi nila, graduate lang naman ng PMA yan eh. Mga unang din yung sasabi nun. 200 na! Binuhin mo yan! Hindi, kagabi ko pa kasi ginawa itong ano ko eh. Itong thumbnail ko eh. Sige, may shoutout na nga tayo. Villamor, Elma Breco, Kasmay, Ate Medel. Sino ba to? Tex the Gamer, Ate Mocha. Ayan, Ate Cristina Menjola, Bea Cassandra Cruz, Marie Garci, Jean Carino, okay, Elsie Chan, Kasmay, Shirley, Salome Bascal, Bright Naria, Grace Lamagtot, Kyoko Soba, Pasita Dana, Celedonio Santiago, Teresa Elsito, Vicky Benstal, okay, Ate Mocha, Norma Torsar, Mel B, Jolly Wonder, nandito, Jean Carino, Dali Ardiente, Victoria Sindol, okay, paulit-ulit, wala na, Okay, wala na, Angelita Valle, Wapakes, Teresa Elsito, paulit-ulit, Mel B, wala na, konti lang naman pala kayo eh. Okay. Ellen Fernandez. Salome Bascal, Safety and Security Vlog. Andito. Galitin natin ito. That's TV. Yan Adelina Lynn, Last Precious. Okay. Rosalie Posada, Cesar Abato, Villamor. Okay. Wala na. Okay. Okay. Wala naman akong... hindi natin mapag-uusapan yan hanggat hindi natin nakikita, At Alia Angelique Maura Gonzalez, Ano sabi? Tex the Gamer, Shoutout Master, laging mag-ipon ng pampiyansa. Baka sakaling, wala nga eh. Alam mo ba, Tex the Gamer, 3 buwan suspendido ang YouTube channel ko. Pang-4 na ngayon. Kasi, 4 na buwan na akong hindi sumisweldo sa YouTube. Kaya wala tayo niyan. Puro palabas ang salapi natin. Okay. Yung sinasabi niyong pasabog ni kung sino man nakakaalam, i-comment niyo yung link dito sa ating channel. I-comment niyo yung link para ma-reaction na natin, Okay, eto na. Mag-umpisa na tayo. Ka Spencer, shoutout Saan pala si Ka Spencer kanina? Sino pa? Wala na?
Saan na yun? Yan. Umpisa natin dito. Game, pasok! Habang naghanap. Po magpapasupil dahil narito na naman tayo pag-usapan ng mga isyong nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay. Yan po ang misyon ng media para ikalat ang katotohanan. Yan po ang misyon ng SMNI, hindi po magpapasupil. Diyan lang po kayo. Ayan. Puta na, umpisa pa lang bumabalat ka na ka. Ano? Ang lupit mo, Atty. Harry Roque. Kala ko, patapos na yung sinasabi mo eh. Samantala, attorney, narito naman at mga headlines ngayong araw po ng Miyerkules. Mga empleyado sa national government agencies makatatanggap ng service recognition incentive na 20,000 pesos. Deadline sa consolidation ng PUV operators hindi na palalawigin pa ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. December 26, idineklarang special non-working day ni Pangulong Bongbong Marcos. 77% na bahagi ng bansa makararanas ng tagtuyot. Lorraine tawagan kay Pangulong Bongbong Marcos. Pagtaas ng budget ng Kamara tuwing bycam, kinwestiyon ni Senador Pimentel. Ay, nandito. Okay, panoorin natin yung mamaya yan. At PBBM na bahagi ng titulo ng lupa sa libu-libong magsasaka. Yan at marami pang mga balita ang antabayan po ninyo dito. Magpapahinga muna dahil napakatagal na kakika-Eric. Ewan ko kung magpoprograma sila ngayon. Siyempre, magpapahinga muna dahil napakatagal na kanilang hunger strike. 7 days, no? Nandun po ako kahapon. Doon sa kanilang lugar kung saan sila binihag. Pero minabuti kong wag na munang sumama sa kanila sa pag-release, no? Kasi hindi tama na naging desisyon ng pag-release ay humanitarian grounds daw. Excuse me. Dumulog na po kami sa hukuman, sa habeas corpus. Ayan. For humanitarian reason. Hindi nyo matanggap na mali kayo dyan sa Kongreso. Hindi nyo masabi na kunyari humanitarian pero ang totoo, naduwag kayo. Saan kayo naduwag? Doon sa maaaring ikaso sa inyo pagka nanalo. Ito si Eric at si Lorraine sa Supreme Court na maaari kayong balikan? O naduwag kayo sa mga graduate ng TMA? Ano sabi kayo na? 200 na daw? Merong tumapik sa inyo na sinasabi, tangina nyo, tigilan nyo na yan, kagaguhan nyo na yan. Ha? Baka mapahamak at magkaroon ng kudeta. Ay, hindi bibiro-biro yung mga yan. Yung mga opisyal na yan. Na mga PMA graduate na yan. Dahil ang integridad yan matitindi. Ano, 256 na? O, biruin mo yan? Diba? Aki, Sheila. O, kasi 256 na? O, sige. O, pagpatuloy yung kagaguhan ninyo na yan. Tuloy. At ang katotohanan niyan, ayaw nyo lang siguro mapahiya, kaya pinalabas nun niya yung dalawa, no? Alam niyo po, magbabasa lang. Ano daw? Ang katotohanan, ayaw mapahiya. Kaya pinalabas na yung dalawa. Hindi lang mapahiya. Dumulog na po kami sa hukuman, sa habeas corpus. At ang katotohanan niyan, ayaw nyo lang siguro mapahiya, kaya pinalabas nun niya yung dalawa, no? Alam niyo po, magbabasa lang kayo ng kaso eh. Ang pinaka-bagong kaso tungkol sa pagdedetena ng Kongreso ay yung Lincoln Ong versus Senate. Ito po yung investigasyon sa Farmally at malinaw na malinaw sinabi ng Korte Suprema ron, bagamat meron kayong kapangyarihan na magpakulong dahil sa contempt of Congress. Ayan na sinasabi Sinasabi nga nila ni Atty. Magbabasa lang kayo ng jurisprudence. Kasi yung
jurisprudence ng Korte Suprema ay law of the land yan. Batas na yan. Lahat ng mga desisyon ng Korte ng Supreme Court is law of the land. Okay. Kayong mga bungbong kayo, mga congressman dyan, siguro hindi nyo binasa yung hatol ng Korte Suprema. Siguro habang nakakulong si Laka Eric at Loren Batay, may nakapag-aral, may nagbasa tungkol doon sa sinasabi ng Supreme Court sa pagko-contempt. Naintindihan siguro o may nakaintindi at ipinaliwanag sa inyo ng gusto. Yan. Para hindi naman kayo kaya-iya, ano ginawa nyo? Kunyari, humanitarian. Para lumabas na mababait kayo. Kunyari, humanitarian. Para, kunyari, meron kayong malasakit at may busilak na pusong magnanakaw. Ay! Pero ang totoo, natakot kayo o naduwag? Kung ano-ano pinag-aalong ka dyan, pinag-aaralan ninyo dyan, mga punyeta kayo. Hindi nyo pinag-aralan muna yung sinasabi ng Supreme Court patungkol dyan sa pagkukontempt. Lintik kayo. Busy kasi kayo kung paano nyo matatanggalan ng prangkisa ang SMNI. O pagkatapos ito, sumabay pa itong animal na Risa Hontiveros. Sumabay pa itong gago na ito. Habang ang Kongreso ay nakikipagbakbakan para mapatanggal ng prangkisa ang SMNI, bumabalot naman itong animal na Hontiveros sa Kongreso para imbestigahan ang mga kaso ni Pastor Apollo Kibuloy doon sa Amerika. Anong pag-ialam ng Pilipinas sa kaso ni Kibuloy sa Amerika? Mga gonggong na mga to. Di ba? Jenny Serang! Ay, tuloy na natin. Kinurong kayong kapangyarihan sa Farmally at malinaw na malinaw si bagong kaso tungkol sa pagdedetena ng Kongreso ay yung Lincoln Ong versus Senate. Ito po yung investigasyon sa Farmally at malinaw na malinaw sinabi ng Korte Suprema ron, bagamat meron kayong kapangyarihan na magpakulong dahil sa contempt of Congress, kinakailangan bago magpakulong, bibigyan ng pagkakataon ang mga ikukulong na marinig yung due process dahil no one shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Ang ibig sabihin lang po nyon, show cause. Bakit hindi ka dapat ma-cite in contempt? Sabihin mo sa amin kung bakit. Wala pong ganun. Mantakin mo. Si Lorraine Badoy, sa issue ng kung whether or not may advertisement sa programa, sinabi nagsinungaling at pinakulong. At syempre, alam naman natin na ito naman kay Ka Eric, shield law Sabi na nga ng batas, hindi po pwedeng pilitin Bakit? Kakaiba ba ang Kongreso? Ikaw nga gumawa ng batas, Kongreso, ba't hindi mo alam kung anong ginawa mong batas? So, hindi po utang na loob ng sambayan ng Pilipino ang pagpapalaya sa dalawang ito. Ang saligang batas pong nagsasabi na lahat ng tao merong kalayaan na hindi po pwedeng ipagkait without due process of law.
So kasi kung mag-i-stay ako doon, baka sabihin nila ako'y nagmamano rin sa Kongreso. Wala pong nagmano. Wala pong humingi ng patawad. Sila po ay kusang pinalaya. Bakit? Ayaw nilang mapahiya. Siyempre meron na pong such a thing as institutional integrity. Abay, sasabihin ng mga justices, ano ba ito? Hindi nagbabasa ng aming desisyon. Kabago-bago na aming desisyon. Hindi binasa, hindi pinatupad. Busy na sila! Paano nila babasahin, Atty. Harry Roque? Busy na sila sa paghahalukay. Ultimo nga account ng SMNI eh. Ultimo nga yung kinita ng SMNI. Pinakikialaman eh. Hindi naman nagtatanong ang taong bayan kung magkano ang kinita at nagagastos ng SMNI. Samantalang yung talong ng taong bayan kung saan napupunta ang pera at kung magkano ang nagagastos nila at kung saan mapupunta ang sukli, hindi naman nila sinasagot. Diba? Ayaw nga nilang sagutin. Nanay Belen Asurin, maganda ka. Ayaw nga nilang sagutin yung mga katanungan natin. Yung financial, ng SMNI, wala naman tayong paki dyan. Private company yan. Private corporation. Ano kinalaman ng mamamayang Pilipino patungkol dyan? Diba? Nagpapasweldo naman ang tama. Si ano nga, consultant lang, 1 milyon isang buwan. Di namatay kayo sa inggit. Diba? Dennis Gabaga. Si Lorraine Badoy at si ka Eric, 100,000 ang talent fee. Napasana all kayo. Hindi naman lang natin sasabihin na kagaya ng ABS-CBN na may reklamo. Yung mga manggagawa dahil hindi pinapasweldo ng tama. Itong sa SMNI, sobra-sobra pa nga. Mariosep! Ngayon, natapos na yung issue na yan kay Eric at saka Loren Badoy, patungkol dyan sa pagpapakulong ninyo, 1 linggo. Ngayon, talungin na, balik tayo sa issue. Buksan nyo yung libro ninyo. Diba? Open the book. Basic. Tuloy. Pero ano po mangyari sa kaso? Well, yung formally po, yung Lincoln Ong versus Senate, dinesisyonan po yon bagamat pinalaya na rin si Lincoln Ong. Bakit? Kasi meron pong mga pagkakataon na sabi ng Korte Suprema, unang-una, napaka-importante ng issue. Ito po ang pinaka-importanteng issue, yung shield law. Kung ang Kongreso ba ay exempted sa coverage ng shield law na po pwede lang ipakulong ang mga testigo kapag ayaw ibigay ang source ng mga mamamahayag. At siyempre po, yung pagkait ng due process doon sa mga kilulong bago sila ikinulong. Ang tanong, paano mo maibabalik ang 7 araw na pinagkait ang kalayaan dito sa dalawang ito? Kaya nga po, yung marami na mga kaso na sabi ng Korte Suprema, miski rendered moot in academic ang kaso, kung ito po pwedeng ulitin at magiging mailap sa judicial review, capable of repetition and yet evasive of judicial review, nagdidesisyon pa rin ang hukuman. Sana po ganyan nga mangyari. Lalong-lalo na po na pinag-uusapan ay isa sa pinaka-importanteng karapatang pantao, yung kalayaan ng mga mamamayan. Kayo kasi dyan sa Congress, putang na hindi puro kung magkano komisyon ang kikitain ninyo. Kung magkano ang sobrang budget na paghahatian ninyo ang isipin ninyo. Magbasa-basa kayo ng mga jurisprudence. Mga lintik kayo.
ng putragis kayo? Wala na kayong ginawa? Kaya nga eh, Spencer, ayaw mong buksan kasi baka mabisto ka? Ganyan sila. Ganyan sila. Ayaw nga nila. Diba? May tagal na pala mga ganyan. O ngayon, babalik na naman tayo dyan. Oo. Nasaan ang resibo? Ang audit with receipt. Hindi. Hindi hindi authorization with certification Animal kayo. Matatapos na lang yung taon, putang ina, hindi na pa rin nabubuksan yung libro niya. Hindi niya pa rin sinasagot yung katanungan ng mamayang Pilipino. Kunyeta kayo. So hindi po utang na loob yan yung pagpapalabas sa dalawang yan. Hindi po yan dahil humanitarian grounds. Ang katotohanan, alam nila that there will be a day of reckoning. At alam nila na baka mapahiya ang kanilang Kamara de Representante. Mantakin mo, mambabatas, hindi nagbabasa ng batas. Dahil po ang desisyon ng Korte Suprema, yan po ay batas. Oh. Sabi mo, ay ko naman, lakas mo naman mang-insulto, Atty. Harry Roque. Ano sabi mo? Mantakin mo? Mambabatas? Hindi nagbabasa ng batas? Ha? Piste. Ulit nga. Ano daw? Alam nila na baka mapahiya ang kanilang Kamara de Representante. Mantakin mo, mambabatas, hindi nagbabasa ng batas. Dahil po ang desisyon ng Korte Suprema, yan po ay batas. Oh. Anyway, mas mabuti naman din po na nakalaya na sila. I will grant that dahil siyempre wala pong katumbas talaga ang kalayaan, no? Kaya nga naman po nakaukit yan sa kasaligang batas, hindi po pwedeng ipagkait nang hindi binibigyan ng pagkakataong madinig ang mga ikukulong. Attorney. So, welcome back, Lorraine, and welcome back, Ka Eric. At kasunod nga, ang paglaya ni Ka Eric at Dr. Lorraine mula dyan nga sa isang linggong pagkakabilanggo, attorney, may pahayag din sila kagabi. Alamin natin yan sa report ni MJ Mondihar. Pagkatapos ng isang linggong pagkakadetine sa loob ng Kamara ay nirelease na ng House of Representatives ang dalawang SMNI hosts na sina Jeffrey K. Eric Celis at Dr. Lorraine Badoy. Pumeere sa SMNI sina Celis at Badoy sa Laban Kasama ang Bayan, programang inilaan para sa information war kontra CPP, NPA, NDF. Una na contempt si Celis itong nakaraang linggo matapos tanggihang ikanta ang source na kanyang tanong kung totoo bang umabot sa 1.8 billion pesos ang travel funds ng Office of the Speaker. Sunod na contempt si Dr. Badoy matapos tanungin sa TV ads sa kanilang programa. Ang kalayaan ay pinanindigan, ipinaglalaban, hindi ito ibinibigay. Ang karapatan sa konstitusyon ay dapat nirespeto ng pamahalaan at ito ang aming pinanindigan. Habang nakadetine sa Kamara, nagsagawa si Celis at Badoy ng hunger strike. Hindi sila kumain ng kahit ano at kumapit lamang sa buko juice at tubig. At ngayon nakalabas na sila sa Kamara, tinapos na rin nila ang hunger strike. Gusto kong magpasalamat sa ating mga kababayan na narinig ang boses ninyo, no? Kasi we're very clear that this is not about us. None of this is about just me and Eric. It's about our country, no? Yung pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan. Nagkaisa naman ang mga kasapi ng House Committee on Legislative Franchises na bitawan ng dalawa dahil sa humanitarian considerations. Nauna na nagsampa ng petisyon sa Supreme Court ang kampo ni Celis at Badoy para questionin ng House detention. Umaan na naman ang suporta si Celis at Badoy mula sa mga dating kasapi ng Philippine Military Academy. Isang manifesto of support na pinirmahan ng mahigit 100. Nako, ayan na Nako, nakakuha rin sila ng kopya. Ang dami nito. Sa bagay yung iba rito, mga retired na. Ito mga class 74, 72, 71. Pero marami mga junior officer dito na pumirma Ay, Ate
Teresa Ejercito, maraming salamat. Merry Christmas sa'yo. Nako, ang aga ng pamasko. Pangkape pa lang yan? Thank you sa pakape. Wala pa yung pamasko dyan, ha? Okay, tuloy. Ang dating general ang inalabas para sa kanila. Nagrally din sa harap ng Batasan Complex ang mga dating kadre ng CPP, NPA, NDF. Ayan o, biruin mo, mga dating kadre ng CPP, NPA, NDF, nagrally. Ayan yung mga kadre na mga sumuko sa gobyerno at nakipagtulungan sa NPF, LCAC para masugpo ang mga grupo na yan, yung CPP, NPA, NDF. Diba? Kung bumalik yan sa kabundukan at lumaban ulit sa gobyerno, magpasalamat nga kayo. Yung mga yan tumutulong, hindi lang basta-basta sila yung sumuko at nagbagong buhay at nanahimik, hindi. Patuloy silang lumalaban at nagbibigay ng impormasyon, tumutulong sa gobyerno para mapuksa yung CPP, NPA, NDF na yan. Katawan yan ang ating mga kasundaluhan. Eto ngayon, kung ikaw ay isang sundalo at isang opisyal, na alam mo na malapit nyo lang masugpo ang grupo ng CPP, NPA. Halimbawa, malapit na, konti na lang sila, mawawala na sila, mauubos na. Halimbawa, di ba ikaw bilang isang protektor ng ating bayan, katahimikan ng ating bayan, masaya ka na masusugpo na ang grupo na yan na nagkakalat ng terorismo, nagre-recruit ng mga kabataan at ginagawa nilang NPA. Okay. Masaya na tayo, mga kasundaluhan, kasi malapit na silang matodas o maubos. Tapos bigla-bigla kayo, ibig sabihin ng mga sundalo, ibig sabihin malapit na nilang makamtam ang panalo sa pagkikipagdigma nila dyan. Tapos makakaharap nila sa isang pagtitipon ang mga makakaliwang grupo at naghihingi ng pisto. Ha? Talaga? Kung ikaw sundalo ka, maligaya ka naman eh. Tapos bigla mo sa isang grupo, makikita mo sa isang pagtitipo na, putang ina, ito yung mga NPA ah. Malapit na itong maubos to ah. Kung kailan malapit ng maglaho ang mga ito, tsaka tayo makikipagtipon? Aba. Diba? Sayang lang ang paghihirap ng ating kasundaluhan. Sayang ang salapi na ginugol nyo dyan, ginastos nyo dyan, para ma-eliminate yung mga yan. Diba? Tapos putang na ikaw, isa kang general, isa kang opisyal ng gobyerno, putang na makikita mo? Andito yung mga NPA, sino ang nanalo doon? Panalo ba doon ang kasundaluhan, yung sandatahang lakas natin, armed forces natin, o ang nagwagi ay ang mga makakaliwang grupo? Diba? Pambira! Saka naman nakakita ng ganyan? Malapit na mapulbos eh! Iila na lamang sila, kaya nga, kung todo ang pag-recruit, di umano ni Raul Manuel, ayon doon sa Senate
Di ba? Ang sabi ni Rectore, pangiraan mo ng pera, tatalino yan. Ang tuwid magiging baluktot. Putang ina niyan. Chochi TV, ano sabi? Ka Eric at Dr. Badoy, huwag nyo nang iurong ang kaso na naipile nyo sa... Hindi naman iurong yun. Ang mawawala lang doon, yung kasi magiging mute and academic, yung... habeas corpus. Pero yung statutory, hindi yun pwedeng iurong. Tuloy-tuloy yun. Ito, yung mga makakalulang grupo na yan, ay mga yung dating mga kadre ng MPA na sumuko, di ba? At nakipagtulungan. Pambihira. Tuloy. Nagrally din sa harap ng Batasan Complex ang mga dating kadre ng CPP and PANDF. Panawagan ng former rebels, palayain sina Celis at Badoy sa detention facility. Dahil kung hindi, mas lalaki pa raw ang kanilang kilos protesta at baka umabot pa ito sa Malacanang. Panawagan naman ni Celis kay Pangulong Bongbong Marcos. Actually, na-touch kami talaga kasi tuloy-tuloy na lumawak ang mga former cadre. Libo-libo kami nag-surrender. We hope that the government will see it na are we still standing on just ground? Or do you have a ground to stand on? We hope nakikinig si Pangulong Bongbong Marcos Jr. dito. Sapagkat saan kami pupunta na nagbalik loob at yumakap sa kapayapaan at kumikilala sa gobyerno at nagpailalim sa otoridad ng gobyerno kung kami pala ay nagsasalita tungkol sa transparency, good governance at inibinubulgar namin ito mga CPP, NPA, NDF na sa loob ng gobyerno. Putang ina mga itsura yan, no? Ang sasagwa ng mga mukha nito, oh. Ah! Mga demonyo! Gobyerno, pwede pala kaming ikulong ipatawag dito. Yun po ang aming malaking katanungan. Are we still standing on the ground that we believe pwede kami maging bahagi ng pamahalaan sa pagtatagumpay ng kapayapaan laban sa communist terrorism? Uuwi muna ang dalawa sa kanilang pamilya para ipagdiwang ang holiday season. Bagamat pinalaya na sila sa Kamara, magpapatuloy raw ang petition for... Ito masaklap nito. Ah? Nakita niyo yung litrato na yan? Yung pinalabas? That we believe. Yun po ang aming NPA, NDF na sa loob ng gobyerno. Ipinalabas siya ng SMNI. Malamang ito nangyari na kinuhaan itong litrato na ito, tarpaulin na ito, doon sa naganap na yung suporta ng mga dating kadre. Diba? Doon na nagprotesta sa may tapat ng Kongreso. Sasabihin na naman ni Castro nito, putang ina, red tagging na naman. Yung SMNI, nilabas niyo yung mga mukha namin, may mga sugay kami. Diba? Pwede pala kaming ikulong ipatawag dito. Yun po ang aming malaking katanungan. Are we still standing on the ground that we believe pwede kami maging bahagi ng pamahalaan sa pagtatagumpay ng kapayapaan laban sa communist terrorism? Uuwi muna ang dalawa sa kanilang pamilya para ipagdiwang ang holiday season. Bagamat pinalaya na sila sa Kamara, magpapatuloy raw ang petition for certiorari nila sa Supreme Court para iprotesta ang mga araw na sila'y kinulong. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SM9 News. Yan, attorney, tuluyan na nga nakalaya at hindi ito... Anong sabi? Kahit mute and academic na, di ba? O, papal, yung statutory, doon papasok yun, yung sotolo. Pero kasi yung tinatawag na habeas corpus, pagpapalaya yun eh. O, tapos, papasok naman doon yung sotolo ruling. Doon sa statutory na isinampa. yung tinatawag na Christmas for Law at
after holiday season babalik sila, hindi ganun. So totally laya na ang dalawa, si Ka Eric at si Dr. Lorraine Badoy. Well, gaya ng sinabi po ng report ng NJ, tuloy naman po yung kaso. Bakit po? Hindi lang po siya habeas corpus. Siya po ay certiorari. Kapag merong nagkaroon ng paglabis sa kapangyarihan, kinakailangan magkaroon ng ganyang deklarasyon. Dahil paano mo naman ibabalik yung 7 araw na pinagkait sa kay Dr. Lorraine Badoy at kay Ka Eric? Hindi mo na po maibabalik yun. 1 linggo po sa buhay ng tao na kinulong sila. Kinakailangan man lang magkaroon ng deklarasyon na illegal ang kanilang pagkakadetine. Ano ang magiging implikasyon, attorney, doon po sa final niyo pong kaso pala kung yun ay dinesisyonan ng Korte Suprema? Well, dalawa nga po yan, no? Dahil napalaya na, po pwedeng hindi na aktuhan dahil motin academic, pero po pwede rin. At maraming pagkakataon, sinasabi ng Korte Suprema, para naman ma-educate ang publiko at ang mga miyembro ng bar, po pwede sila magdesisyon kapag ito ay po pwede ulitin at magiging mailap ang pag-review sa ating hukuman. At lalong-lalo na kapag ito po ay isang issue na napaka-importante dahil ito po ay tungkol sa karapatang pantao. So, hindi naman po Ay, dapat attorney pa lang, ang ginawa pa na ninyo, nagsampa rin kayo. Patungkol doon sa sinasabi ng Sotolo. Para kasi di ba, yun ang kinakatuwiran ng Kongreso dahil hindi pasok sila Ka Eric doon sa Sotolo dahil hindi sila legitimate journalist. Dapat isa rin yan. Di ba? Bahala sila sa buhay nila. hadlang ang pag-release para magkaroon ng desisyon gaya ng ginawa nga ng Korte Suprema sa kaso ni Lincoln noong sa Farmally na bagamat siya po ay nakalaya na, nagkaroon pa rin ng deklarasyon na ang kanyang pagkadedetene ay illegal. At posibleng yung kapag nagdesisyon ang Korte Suprema, yung posibleng balikan yung mga congressman, ganun ho ba? Well, meron kasi silang immunity, no? Parliamentary immunity sa lahat ng kanilang ginagawa and this is absolute. Pero ito po Kaya pala putang ina, hindi magalaw-galaw yung hinayupak na Franz Castro na yan. At saka yung Raul Manuel na yan. Dahil may immunity ang animal. Ayan pala ang pinangahawakan yan. Pero teka, si Dilima, ay hindi, pwede yan. Halimbawa kasi pagka may session kasi ang Kongreso, pagka, kunyari, 19 Congress, pag natapos na yung 19 Congress, 20 Congress na, di ba? Pag break, walang session, basta session break, kagaya ngayon, mag-break na sila. Kung dumating ngayon yung kaso na kidnapping ni Franz Castro, maaari siyang arestuhin. Kagaya na nangyari kay Dilima noon, hindi maaari-aresto kasi nga may immunity. Hinintay matapos yung sesyon. Habang kasi may sesyon, pasok sila sa immunity. Si Dilima, napakulong yun nung nag-break po ay para sa mga sinasabi nila. So ang aking paninindigan, meron tayong tinatawag na abuse of right provision doon sa ating panukalang sa ating civil law na kapag legal ang ginagawa mo pero pag abuso sa iyong karapatan ay pwede kang mapabayad ng danyo. So ang aking paninindigan, abay pwede sila mapanagot para sa danyos dahil sila po ay babuso sa kanilang karapatan. Ayan. Attorney, ang Korte Suprema po ba ay hindi pwedeng mag-interpret naman o magbigay ng pananaw doon sa naging desisyon ng alinmang komite sa Kongreso, both Senado o di kaya sa Kamara, if ever meron silang gagawin. Halimbawa, yung pagre-repeal ng isang batas, naniniwala sila may possible na violation, pwede bang may papel ba ang ano? Kapag yung paggagawa ng batas ang pinag-uusapan, hindi po maghihimasok ang Korte Suprema kasi yan po talaga ay katungkulin ng Kongreso. Pero
yung resolusyon na tumatawag ng suspension, wala pong bisa yun. Kasi yan po ay nagre-recommenda lang sa NTC na isuspend ang prangkisa ng SMNI. Pero wala pong ganyang kapangyarihan talaga ang Kongreso, mapapaalam lang nila ang kanilang sentimiento. Dadaan at dadaan pa rin po yan sa proseso kasi ang NTC po ay isang quasi-judicial body. At ang issue ron is, meron bang fake news? Para dahilan na para ma-revoke o masuspend ang prangkisa. At meron bang paglabag doon sa prangkisa na binigay ng Kongreso na sa tingin ko wala naman. Ano ba yung mga issue na sinasabi nila bukod sa fake news? Wala namang fake news. Kasi pagtatanong lang naman po ang ginawa ni Ka Eric, pwede ba yun? Kukulong ka pag ikay nagtanong, pera ng taong bayan yung itinatanong ni Ka Eric. Pero iba pang mga sinasabi nila ay unang-una daw ay nagkaroon daw ng paglipat ng controlling interest sa SMNI galing kay Pastor Kibuloy papunta doon sa kanyang successor. Well, ano ba naman yan, no? Alam niyo po, ang mga simbahan, ang tawag po dyan, corporation soul. Now, ang corporation soul, ang kanilang representante po, yung pinakamataas na namumuno sa simbahan. At nung minsan po, yan po ay si Pastor Kibuloy. Pero meron na pong successor si Pastor Kibuloy. Nag-retire na po si Pastor Kibuloy bilang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ. So natural, iba na ang representante ngayon ng simbahan doon sa papeles sa SEC. Pero wala pong pagbabago ng ownership structure dahil ang nagmamay-ari pa rin nung shares na tinatayuan dati ni Pastor Kibuloy at ngayon po yung bagong executive pastor ng Kingdom ay ang simbahan pa rin, ang simbahan ng Kingdom of Jesus Christ. Wala pong pagkakaiba yan sa simbahang Katolika. Lahat po ng pagpaari ng simbahan, sa ngalan po yan ni Pope. Pag namatay ang isang Pope, natural, magbabago ang ulo ng corporation soul at siya naman ngayon ang tatayo bilang representante ng simbahan. So hindi ko po alam kung nasaan yung sinasabi nilang paglabag sa prangkisa. No? Malinaw naman po na kakaiba rin ang ating mission dito sa SMNI. Hindi po talaga ito para kumita, hindi po para maging number 1 sa ratings, hindi po para maging source ng marites, kung hindi ito po isang instrumento rin para ipakalat ang mabuting balita ng Panginoon. No? Naipaliwanag na ni Atty. Roque. Yung corporation soul. Mariosep kayo! Lahat ng reliyong gala, lahat ng simbahan. Kahit itanong nyo sa iglesia at sa katoliko, sa katoliko, yung Pope, nag-retire na yung Pope. Kumbaga sa sa relihiyon nila, Pastor Apollo Kibuloy, nag-retire na siya, may ahawak naman ng bago. Ay, putang ina nyo. Simple paliwanag Kaya lang hindi maintindihan ng mga mambabutas. Pinipilit nila yung gusto nila. Anak! Ayun ang hirap sa inyo Tatakbo-takbo kayong congressman tapos aawa-awa kayo. Dapat talaga, meron batas Baguhin ang batas ng Pilipinas, lalong-lalo na pagdating sa eleksyon. Namumuno. Dapat talaga ganito Pag tatakbo kang presidente, tatakbo kang senador, at tatakbo kang congressman, dapat ganito. Kung bawal tumakbo ang senador at congressman pag hindi abogado. Dapat yan magkaroon ng batas na ganun. Kasi gagawa sila ng batas Kailangan abogado ka. Maalam ka sa batas. Kahit na maging magnanakaw ka pa dyan, basta abogado ka. Kasi batas ang pag-uusapan Dapat yung tatakbong mga mayor, dapat merong nag-aral ng masteral.
may masteral ng public administration. Di ba? Bawal tumakbo ang may pending case sa ombudsman o criminal. Bawal mayroong pending case ng civil, criminal at administrative. Dapat lahat ng tatakbo may clearance na dala. May kaso ka ba? Kumuha ka muna ng ombudsman clearance, RTC clearance, kumuha ka. O pagka wala kang kaso, pwede. Dapat ganon. Di ba? Sus Mariusip. Dapat bawal tumakbo o kumandidato sa Kongreso at sa Senado ang hindi abogado. Di ba? Sa Senado nga, ilan lang ang abogado dyan? Pimentel. 2 Cayetano. Tolentino. Naku, mauubos! Oo nga, hindi na nga sila abogado, abusado pa! Kasi puta nila, wala kang gagawin dyan sa Kongreso at sa Senado pag galong-galong ka lang, oh! Dumulito lapin. Animal. Tapos pag magpapasa ka ng batas, wala kang gagawin kundi magtanong doon sa iyong stop. Oh, eskudero, abogado. Oh, di ba? Oh, palay. So, incident rin para ipakalat ang mabuting balita ng Panginoon. No? So, incidental po na meron tayo mga news at meron po tayo mga social, social affairs program. No? Kagaya po ng Pulso ng Bayan, kagaya ng Laban ng Masang Pilipino. No? At pagdating naman po dyan, kabahagi naman po yan ng mission din na itaguyod ang katotohanan. Now, kung meron po kayong mga reklamo sa mga sinasabi dito sa SMNI, meron naman po kaming tanggapan na talaga pong i-receive ang inyong mga complaints. Meron po kaming ethics committee dahil kami po mismo ay we police our ranks. Pag meron talagang paglabis... Pag ako may reklamo sa programa ninyo, attorney, ipapatulpo kita. Papatulpo ko. Kasi pag hindi kinaya doon sa RTIA, iimbestigahan niya ni Rapi Tulfo sa Senado. Sa karapatan ng malayang pamamahayag, sinisita po yan at pinapatawan naman po ng parusa. Hindi po yan kinukonsinte. So kung meron kayong reklamo, sumulat lang po kayo. Sumulat po kayo kay Marlon Rosete, ang presidente, at yan po ipapadala sa grievance committee. Pero ang sinasabi ng saligang batas, yung grievance committee po namin, yung self-policing mechanism namin, yan po ay kabahagi ng responsibilidad naman ng malayang pamamahayag. Meron din po mga pribadong organisasyon gaya ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas na po pwede rin tumanggap ng mga reklamo laban sa kanilang mga miyembro.
Pero marami pong broadcast outfit naman po hindi miyembro ng KBP. Hindi na po kami miyembro ng KBP at ang GMA po hindi rin miyembro ng KBP. Ang Government PDB4 po hindi miyembro ng KBP. Mismong government. So, Biruin nga, pati GMA7 pala, hindi pala membro ng KBP? Eh bakit yung gobyerno, yung istasyon ng gobyerno na PTV4, hindi rin naman miyembro ng KBP? Halimbawa, nagpalabas ng fake news, halimbawa ang PTV4. Yung KBP, ididemanda yung PTV4? Gobyerno, irereklamo sa KBP? Aba, yan po naman ay mekanismo para itaguyod din ang transparency at saka pananagutan pagdating naman po sa media practitioners. Pero hindi po ibig sabihin na palibasa hindi ka miyembro ng KBP, hindi ka sakop ng mga batas na nagbibigay proteksyon sa mga mamamahayag. Ang pagiging mamahayag mo ay hindi po dahil sa accreditation. Dahil walang kahit sinong po pwedeng mag-accredit, lalong-lalo ang gobyerno. Kasi nga po, mababaliwala ang kalayaan kung gobyerno magvivito kung sino ang merong kalayaan. Di ba po? Kung ikaw ay may kalayaan bilang mamamahayag, pero gobyerno po pwede magsabi kung sino mamamahayag, di baliwala yung karapatan na yun. Ang pamamahayag po ay ang pagbibigay impormasyon sa ating mga kababayan sa isang... mga talongges! Ay, talongges! Mga Kongres! Mga talongges man! Narinig niyo? Narinig niyo yung paliwanag ni Atty. Harry Roque, mga talongges man? Kasi pagka kinokontrol, may magkokontrol sa malayang pamamahayag, hindi na malaya yan. Kukontrolin ng KBP kung sino ang gusto niyang kontrolin. Hindi na malayang pamamahayag yan, mga animal kayo. Gobyerno po pwede magsabi kung sino mamamahayag, di baliwala yung karapatan na yun. Ang pamamahayag po ay ang pagbibigay impormasyon sa ating mga kababayan sa isang regular na pamamaraan. Yan po ang common definition ng International Labour Organization at ng UNESCO ng UN. Ito, maputol ko lang yan ha. Ate Lenny Permin. Ano yung sinasabi mo? May nagpasa daw ng resolusyon to limit the power of COA. Aba! Paki-comment mo nga dyan yung link sa ating comment section. Para mapakinggan natin ang balita na yan. Sino nga maggonggong ang nagpasa ng resolusyon na yan? Diba? Ay! William Lim! Hoy, tangna mo rin! Tangna mo rin, William Lim! Oh, which? Ikaw lang ba pwede magmura? Gong! Ano problema mo? Hindi mo matanggap? William Lim? Umayos ka ha? Ayusin ko yung mukha mo. Pupunta ka rito sa channel ko, tapos paayusin mo ko? Animal ka? Ganito gawin mo, William Lim ha? Gumawa ka ng YouTube channel. Tapos i-content mo ko. Sabihan mo ko dun sa content mo na umayos ako. Ha? Huwag kang ulol. Okay ba sa iyan? Okay ba sa iyan? Ba't ayaw mo? Animal ka?
Tarantado ka pala eh. Tarantado ka minuto eh. Okay, tuloy na tayo. Huwag natin pansinin yan si William Liming. Ano yan? Bobo yan eh. Bawal tayo pumatong sa mga bobo. Matatalino lang nandito. Mayos ka. Okay, tuloy. Pagkakaiba, ang ILO dapat para hanap buhay, yung UNESCO hindi kinakailangan maski walang bayad. Kaya nga po ang sabi ni Frank Laru, ang UN Special Rapporteur on Freedom of Expression, pati po mga modern day vloggers ay sakop. At kaya naman po nagkaroon din ng pag-amenda doon sa SOTO Law na isinama na po ang broadcast at yung digital journalists or media practitioners. Hindi lang po journalist. Kasi alam nyo, pag journalist ka, ano ba yun? Sino bang journalist? Kinakailangan ba AB journalism ka? Ako, hindi ako AB journalism. Economics and political science ako, hindi ba ako mamamahayag? Bagamat ako'y 3 times a week nasa ere, once a week sumusulat ng column, at 3 times a week ay nasa Facebook Live ko din. Well, kung saan gagamitin po natin ang definition nga po ng UNESCO, lahat po tayo, pati vloggers, miski hindi po tayo konektado sa isang broadcast outfit o isang periodiko, ay po pwedeng magkaroon ng karapatan ng mga mamamahayag. Of course! William! Narinig mo yan? Kahit vlogger ay may karapatan magpahayag. Animal ka? Ayan na! Ulitin natin, pakinggan mo putang ina mo ka. Lahat po tayo, pati vloggers, miski hindi po tayo konektado sa isang broadcast outfit o isang periodiko, ay po pwedeng magkaroon ng karapatan ng mga mamamahayag. Of course! May karapatan kami. Tingnan mo! Gunggong ka! Meron talagang mga full-time na wala nang ibang ginawa kundi maging pamamahayag. Pero hindi po exclusive ang definition na yan. Okay? Hindi nga po kinakailangan ng sweldo eh. No? Biski part-time ka, po pwede ka. Bakit? Dahil ganyan pong kaimportante ang impormasyon sa isang malayang merkadong idea. Isipin po natin at paalalahanan natin ang sarili na ang tunay na batayan ng katotohanan ay ang kapangyarihan ng ideya na matanggap sa malayang merkadong idea. Kung katanggap-tanggap yung tanong ni Ka Eric na 1.8 billion di umano ang nagastos na ni Speaker Romualdez, nasa tao yan kung paniniwalaan nila. Pero nandyan naman ang datos, nandyan naman ang official COA report. So kahit ano pang paratang na sabihin mo, naghahanap din ng ebidensya ang taong bayan at hindi po yan mangmang na tatanggap lamang ng mga paratang. Tayo po William! William Lim, ano na? Nagtatanong ako ngayon, halimbawa, Congress, Speaker of the House, Martin Romualdez, tatanong ko lang ito, hindi ako, nagpe-fake news, nagtatanong lang po. Dahil yung pong budget ninyo na 2.066 billion na travel budget, tapos yung nagastos ninyo ay almost 40 million lang, saan po mapupunta yung sukli? Kasi po, di ba po ba sobra? Nagtatanong lang po kami kung, baka naman pwede namin malaman kung saan mapupunta yung sukli. Ito po ba ay ipamimigay ninyo sa mga kapwa ninyo congressman bilang bonus? O ibabalik po ninyo dahil mabait kayo? Ibabalik ninyo sa National Treasury? Di ba? Nagtatanong lang po kami, ha? Nagtatanong lang.
pwede bang pakita yung resibo na natanggap na ng National Treasury? Yung sobra. Yung sobra sa inyong budget. Matipid naman pala kayo eh. Maliit lang naman pala kayo gumaso sa inyong mga biyahe. Eh bakit po nang hindi kayo ng almost 1.4 billion ngayong 2024? Ah? Bakit po nangingi ulit kayo ng almost 1.4 billion ngayong 2024 national budget? Bakit po sobra? Doon sa, dapat 100 milyon lang. Pwede na yun, matipid naman pala. Ano? Ha? Kapansin ang mata mo na duwende. Gago, hindi ako duwende, tiyanak ako. Oh, laki yung palatin. Oh, gusto mo singkit? Oh. Diba? Hindi ako duwende, tiyanak ako. Sinalsal ako ng tatay ko, pinutok ako sa CR. Tapos tumubo ako, okay? Ah, yung tatay, yung nanay ko, ano, wala. Kasi pinutok lang ako sa CR eh. Ako ang tiyanak na tumubo sa CR. Diba? Hindi ako duwende, tiyanak. Kaya ikaw huwag kang salsal ng salsal sa CR ha. Baka magkaroon ka ng mga anak na tiyanak. Dumami kami. Mukha mo palang salsalero ka na ng mga panahon na kabataan mo ah. Oh, sabay ngayon, bless you. Oh, ngayon mag-bless you ka. Oh, yan yung mga tinatawag natin na kunyari, banal. Banal-banalan. Pero ang kalooban, hayop-hayupan. Nag-bless you ka dahil binalatan mo ko, pumalag ako, ang sagot mo, bless you. Para kunyari, mabait ka. Sis! Luma na yan! Ah! Tapos sasabihin mo, bless you, uwas. Oh, layas! Ganun lang yun. Okay, tuloy. Ang dami mo pasok na basyon! Huwag ka mag-alala, Eden. Mas guwapo ako sa'yo. Kahit tiyanak ako. Buti pa nga ako kahit pinutok lang ako ng tatay ko sa CR eh. May laman yung kukote ko eh. Okay, tuloy. Po ay ginuhit ng Panginoon sa imahe mismo ng Panginoon na merong sapat na katalinuhan para malaman kung ano ang kasinungalingan, anong kabalbalan, at ano po ang katotohanan. Magtiwala naman po tayo sa ating mga sarili na meron tayong sapat na kakayanan para malaman ang katotohanan at ano ang kasinungalingan. At regular naman na merong ginagawa, halimbawa, di ba, attorney, sa mga dyaryo, pag merong tingin ng isang individual na naging laman doon sa isang... Lipat tayo. Ano ba
mga sinasabi dito. Ah. Dito tayo. Ano ba itong sinasabi? Sandali, batiin ko muna yung ating napakagandang ate Sonia Bronze. Magandang... Ano ba ngayon? Magandang gabi sa iyo, magandang gabi. Ayan ha, ate Sonia Bronze ha, magandang gabi ha. Okay, tuloy. Batang Mindanao, magandang umaga. Pagguho ng kalayaan. Sinasabi dito, in the gravest terms, we, the custodians of liberty and justice, together with our spouses, families, and the broader community of allies, rise in unison and assert our resolute and unflinching support for Dr. Lorraine Badoy Partosa and Mr. Jeffrey Caerixelis. Kami mga nagbabantay sa kalayaan ay walang kaduda-dudang nagbibigay suporta dito kay Ka-Eric at kay Lorraine Badoy. Their current hunger strike symbolizes a profound and direful protest against the flagrant abuse of legislative authority with the House of Representatives. Ang kanilang pag-hunger strike ay protesta sa paglabis sa kapangyarihan ng Kamara de Representante. And a body that has strayed from its noble mandate and succumbed to wielding its power as a weapon against the very citizens it is bound to serve. Ang Kamara na lumihis sa kanyang katungkulan at ngayon ay ginagamit na bilang isang sandata laban sa demokrasya. Ito po ang kanilang uncompromising position, attorney. Zero tolerance for injustice. Zero tolerance po para sa injustice. We condemn in the most vigorous terms the detention of our compatriots under the guise of legislative inquiry. This act is a miscarriage of justice and a blatant affront to the rule of law. Kinukondena po natin ng pagkulong kay Lorraine at kay Eric. Ito po ay paglabag sa kanilang mga karapatan. Isa pa sa kanilang posisyon, imperative for transparency. Nananawagan kami sa magiging transparent, no? Ano ba transparent sa Tagalog? Kinakailangan po bukas ang kanilang mga gawain para busisiin ang taong bayan. We declare that the pursuit of truth, especially regarding the use of public funds, is not a discretionary activity but a fundamental right. And when those in power stifle this pursuit, they betray the public trust. Ang paggastos po ng kaban ng bayan ay hindi po yan pribilehiyo. Yung paghahanap sa katotohanan sa paggastos ng pondo ng taong bayan, hindi po yan pribilehiyo. Kapag yan ay pinagkait, yan po ay pagtatraidor sa tiwala na binigay ng taong bayan. Pangatlong Ayun narinig niyo? Ang sabi rito, imperative for transparency. We declare that the pursuit of truth, especially regarding the use of public funds, is not discretionary activity but a fundamental right. Kaya nga betrayal of public trust ang ginagawa ng Kongreso dahil nagtatanong ang taong bayan kung papaano ninyo ginastos ang pondo ng gobyerno
na para sa mamamayan, bakit hindi ninyo pinapaalam? Ha? Ayan ay pagtataksil sa tiwala ng mamamayang Pilipino. Kayo mga congressman kayo? Ha? Ilabas nyo! Ang uncompromising position po nila, Attorney, sacrosanct rights under attack. Ay, nako. Go ahead. We sound the alarm, and the freedoms of speech and press, the very lifeblood of our democracy, are under siege. When protectors of truth are persecuted for invoking their legal rights, it is a clarion call for all defenders of liberty to stand in opposition. Nananawagan kami na kapag ang karapatan ng malayang pananalita at pamamahayag ay sinusupil, lahat ng taong bayan ay kinakailangan manindigan sa mga kalayaan na ito. At yung pang-apat na uncompromising position, unwavering support for press freedom. We steadfastly support the full implementation of RA 11458. Any attempt to undermine the law is an attack on the foundation of our democratic society. Pinaninindigan nila ang pribilehiyo na nakasaad sa SOTO Law, Shield Law at ang kahit anong tangka na ito po ay hindi patupad ay isang pagtatraidor po sa bayan. Ang demand po nila, immediate release of Dr. Badoy Partosa and Mr. Celis. We demand the immediate and unconditional release of our colleagues. Their detention is not only illegitimate, but also emblematic of a distressing trend of authoritarian overreach. Nananawagan kami na mabilisang palayain si Ka Eric at si Lorraine dahil ang kanilang pagkakakulong ay yan po ay diktadura. Pangalawa, sa kanilang demand, accountability for legislative overstep. We call for a full and transparent accounting of the actions leading to the egregious detention. Those responsible for this overstep must be held to account. Kinakailangan lahat ng mga umabuso sa kapangyarihan sa Kongreso ay mapanagot sa kanilang mga ginagawa. At yung pangatlo, sa kanilang naging demand, ang restoration of integrity in the House. We urge a swift return to the principles of democratic governance within the House of Representatives. This institution must not be allowed to devolve into an instrument of political suppression. Nananawagan kami na dapat ibalik ang integridad sa Kamara de Representante, hindi siya po pwedeng gamiting instrumento ng pangangapi. Yung kanilang resolve, unwavering support, our support for Dr. Badoy and Mr. Celis is absolute. We stand shoulder to shoulder with them in their fight against the tyranny of silence and oppression. Naninindigan natin mga kasundaluhan, mga top-ranking officers, mga graduates ng PMA, kasama si Lorraine Badoy at si Ka Eric. Active resistance. We pledge to resist with every resource at our disposal the insidious encroachment upon our democratic rights and liberties, and we will not rest until justice is restored. Lalabanan namin ang pagsusupil sa karapatan at hindi kami titigil hanggang maibalik ang katarungan. Eternal vigilance. We commit ourselves to the vigilance necessary to safeguard our democracy for those who would seek to undermine it from within the halls of power. Magmamasid kami at maninindigan para protektahan ang ating mga kalayaan, lalong-lalo na doon sa mga lumalabis sa kanilang mga kapangyarihan. In the face of this affront to our democratic way of life, we stand firm. Let it be known that our will cannot be bent, our voices cannot be muted, and our fight for justice will not be deterred. Sa harap ng panunupil ng karapatan, hindi kami mananahimik at patuloy na maninindigan para sa kalayaan. The House of Representatives must heed the call to right this wrong, lest it be forever marked as an enemy of the people it purports to represent. Kinakailangan ituwid ng Kamara de Representante ang pagkakamali nila. Otherwise, baka maturing silang kalaban ng taong bayang Pilipino. We call upon all who cherish freedom and democracy to join us in this critical stand. Together, we will not falter. Together, we will prevail. Nananawagan kami sa lahat na protektahan ng mga demokrasya, sama-sama tayo po ay magwawagi. At ito po, mahigit 200 nga po ang nalagdaan. Kasama dyan sa mga kakilala ko mga pangalan. Dante Langkit, Antonio Parlade, dating takapagsalita ng NTF-LCAC, no?
Sino ba mga kilala ko dyan, no? Oo, dami po, 200 to, no? Mga high-ranking officers po lahat ito, no? Mga naging general, no? At hindi naman po pwede talaga yan isang tabi at kabit, ano yung tawag doon? Kibit balikat, no? Dahil sila po talaga ay mga nagpapakamatay para po depensahan ang ating demokrasya laban sa banta ng teroristang CPP-NPA. Attorney, gaano ba kahalaga ang ganitong manifesto at kalakas ang ganitong mensahe para sa mga opisyal? Eh di ba nga, binanggit din nila yun na pag hindi nila pinalaya si Ka Eric, maaaring magkagulo at ang gulo na yun ay maaaring umabot sa Malacanang. Natakot! Natakot! Kaya lumabas na si BBM. Di ba lumabas na si BBM? Unang labas niya, lightning party sa Malacanang. Noong Lunes. Tapos, nagpunta nung Linggo. Tapos Lunes, nagpunta ng Iloilo. Boy Scout. Oo. Pinuntahan mga Boy Scout. Hindi man lang pumunta doon sa mga nasalanta ng lindol at doon sa mga na biktima ng pagsabog sa Marawi. Ibig sabihin, walang pakialam sa atin ang presidente. Kung kailan siya kailangan ng mamamayang Pilipino sa mga nangyaring sakuna, kagaya ng paglindol, pagsabog, nga. Bed Goodson! Di ba? Mariosep. Tuloy. Opisyal na gobyerno, lalo na sa House of Representatives. Alam mo ba dito sa Southeast Asia, tayo na lang po ang tunay na demokrasya. Bakit? Sa ibang bansa po, hindi na sila naniniwala sa eleksyon. Alam nyo ba, sa Thailand, walang eleksyon. Ang mga nakaposisyon doon, militar. Sa Myanmar, militar ang nakaposisyon. Sa Cambodia, mga militar din ang nakaposisyon. Sa Vietnam, yan po ay Politburo, no? Pero napakalakas din ng militar. Ibig sabihin, kapag ang sundalo nakialam sa pamumuno, mawawala ang demokrasya dahil hindi sila naniniwala sa halalan. So kapag hindi pinakinggan ng militar, mag-ingat ang sibilyan na mga namumuno. Dahil baka mamaya, gamitin nila kanilang sandata at mga armas para pagtumbahin ang mga halal ng taong bayan. Hindi naman natin sinasabi na yan ang layunin ng statement. Pero hindi po pwedeng baliwalain ang mga paniniwala ng ating mga kasundaluhan na nagpapakamatay para sa inang bayan. Nagpapakamatay sila para sa demokrasya at hindi sila nagpapakamatay para sa mga nag-aabuso sa kapangyarihan. Hindi mo po pwedeng hindi pansinin ang sentimiento ng mga profesional na sundalo na inalay na ang buhay para sa ilang bayan. Makinig po kayo. Naninindigan pa rin sa demokrasya ang ating kasundaluhan at naniniwala sila na meron ng paglabis sa kapangyarihan dito sa desisyon na ipakulong si Lorraine Badoy at si Ka Eric. Naintindihan ko kasi ang sentimiento niya eh. Kasi ako, dati akong aktivista, no? Talaga naman pong pupulaan natin ang kasundaluhan, human rights abuses. Pero itong si Badoy at saka si Celis, wala nang ginawa kundi itaguyod nga ang laban dito sa mga teroristang CPP-NPA na kapareho rin ng mandato ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Kumbaga nagkakaisa sila na protektahan ng demokrasya laban sa banta ng CPP-NPA na terorismo. So, sila ay magkabaro. Yung iba, yung mga sundalo, hawak ang baril at inaalay ang buhay. Pero si Ka Eric at saka si Lorraine Badoy, inaalay naman nila ang pang-araw-araw na buhay nila dito sa laban sa terorismo. So, hindi talaga po pwedeng hindi pakinggan yan. Otherwise, nako,
Pag hindi pinakinggan ng militar, baka sila na magsabi ko anong gusto nila mangyari. Ulitin ko po ang Thailand, wala pong demokrasya dyan. Kaso Ngayon, ibabalik ko sa inyo yung tanong. Saan natakot ang Kongreso o kung sino man ang bumulong sa Kongreso na palayain? Si Ka Eric at si Lorraine Badoy. Ano kaya mas matimbang? Saan sila natakot? Doon sa magiging desisyon ng Korte Suprema? O sa banta na mga PMA graduate na nakikisimpatya kila Ka Eric at Lorraine? O sige na! Sige nga! Sabi, I wish umabot sa Malacanang may concert doon and Pulveron Unlimited. Sa manifesto sila natakot? Sa mga, no? Kasi mabigat-bigat yun kasi habang una 64 lang, tapos umabot ng 149, 146 kagabi. Ngayon, 200 na. Diba? Kagaya ng sinasabi dito sa inyong comment section, sa December 15, alam nila magkakaroon ng rally dyan sa Quezon City Circle bilang pagsuporta kay PRRD. Tapos magkakaroon ng transport strike. Si BBM lalayas pupunta ng Japan. Sino kaya ang nakaramdam ng takot? Si Tambaloslos o si BBM? Okay, lipat tayo. Habang merong atake sa prangkisa ng SMNI, bumalat naman itong putang inang... Naku, baka ma-contempt of court ako. Baka ma-contempt of court ako nito. Eto, bumalat! Si Risa Hontiveros. Bumalat! Panoorin natin! August Chamber, I stood before you to expose the alarming practices of Socorro Bayanihan Services Incorporated. In an isolated community in Barangay Kapihan, Municipality of Socorro, children were being forced into marriage, young girls were being sexually abused. Ito sinasabi ni sa Socorro, ito yung kay Senyor Aguila. Kaso ito ni Senyor Aguila. Ngayon. And other atrocities were visited upon hapless members by a person they believed to be the incarnation of Jesus Christ. Sa mismong Senado ding ito, inaresto sina Senyor Aguila at ang iba pa niyang kasama. Salamat sa maagap na tugon ng Department of Justice at patuloy nating pinagdarasal ang ganap na katarungan para sa mga biktima. Ngunit, hindi po tayo titigil hanggang may batang nasa peligro. Hindi tayo titigil hanggang may mga Diyos-Diyosan na naghahasik ng lagim sa mga kababaihan at kabataan. At kung paano ang maagap na tugon natin at ng buong gobyerno sa mga biktima na Senyor Aguila, sana ay ganyan din ang pagtugon sa mga biktima ng lider
na ibabahagi ko ngayon. Sana mabilis din ang ating pagtugon sa mga biktima ni Apollo Kibuloy. Mr. President, matapos po ang investigasyon sa Socorro, ako po ay nilapitan ng ilang mga biktima para Talaga? Ikaw ang nilapitan? Pumunta dyan sa bahay mo o sa opisina mo o sa Senado? Pinuntahan ka? O ikaw ang lumapit, hinahanap mo? Yung mga nagreklamo. Kasi may listahan doon ng mga complainant doon sa kaso sa Amerika eh. Nilapitan ka talaga? E di palakpakan. Tibay mo. Patuloy. bunyag ng kanilang mga kwento. At gaya ng mga kwento ng mga biktima ni Senyor Aguila, gaya nila Chloe at Renz, nakakapangilabot ang kanilang mga kwento. Front and center of these narratives are the systemic sexual abuse of women and children in the hands of this man that they call pastor. And no, these are not crimes of the past for which we are holding Apollo Kibuloy to account. This is an ongoing offense. Patuloy na nangyayari. The abuse of women and children is taking place as we speak under the auspices of the kingdom of Jesus Christ. Habang ating isa-celebrate ang kapanganakan ng sanggol na si Jesus, mayroong mga batang sinasaktan sa ngalan ng Kingdom of Jesus Christ. Ang aking opisina po ay kumausap mismo sa mga naging biktima ni Kibuloy. Nakausap ng opisina ko si Elias Jackson, 15 years old, noong na-recruit siya kasama ang kanyang pamilya. Naging isa siya sa mga bata na nakikita natin sa pang-araw-araw na umiikot sa ating lansangan, namamalimos gamit ang letter na kunwari ay solicitation para sa kanilang organization o di kaya tulong para sa pagpapaaral. Hindi natin alam, may malagim pala na sinasapit yung mga batang di masyadong nakakadilihensya ng malaki sa paglilimos. Sila po ay pinapalo, 20 lashes, 50 lashes, 100. Wow! Okay. Eto, pinipilit niya, nag-privilege speech siya dyan sa Senado para magkaroon ng investigasyon kasi ganun ang ginawa niya eh. Doon sa Senyor Aguila na inimbestigahan naman ng Senado at naipakulong pa nga, di ba? Yan ang gusto niya ngayong gawin kay Pastor Apollo Kibuloy. Na kung ano ang nangyari doon kay Senyor Aguila ay mangyayari kay Apollo Kibuloy. Ganyang katindi. Komunista din yan. Ay! Teresa! Ate Teresa Ercito, thank you ha. Maraming salamat ha. Nako. Ano yan? Sabi komunista din yan. Ate Teresa Ercito, salamat. Ay, Ate Sarah May, thank you. Hello, Boss Master. Kayo na pa ako dito. Nakikinig lang. Di ako nakatiis sa Santo Santitan. Ito nga yung mga banal na aso, santong kabayo eh.
Nag-imas, sarap sa'yo. Putang ina, may naniniwala ba ba rito? Animal na ito? Okay. Okay ha? Ano naman ang masasabi ng abogado ni Pastor Apollo Kibuloy? Sino ba abogado ni Pastor Apollo Kibuloy? Ano kaya ang sagot niya dyan? Ha? Pambira. Eto. Pakinggan natin. Marami tayong topic ngayon. Mahaba-haba itong live natin. Okay. Ano sabi ni Atty. Topacio? Attorney Topacio, how many have left the church? I really don't know. In churches, they come, they go. That is true not only in this church, but in the Catholic Church. In fact, in Europe, the Catholic Church is practically abandoned. Are we going to take that against the Roman Catholic Church? So you don't deny that there are some members who have left. They have left. Now, there are some who have come in. That is normal in any religion. So I do not see the relevance of that question. No, the relevance of that is we do want to know the reasons for leaving. And if the reasons... Bakit tinatanong mo kung ano yung reasons ng leaving? Walang pag-alis sa relihiyon. Eh kung hindi sila masaya doon sa relihiyon nila, kagaya ng Katolika, lumilipat sa Saksi ni Jehovah, lumilipat sa iglesia, merong nagpapakonvert bilang Muslim, merong nagbo-born again, may kumakala sa iglesia at lumilipat sa dating daan ni Brother Eli Soriano. Anong klaseng tanong yan? That is irrelevant question. Your host. At saka ano kinalaman ni Atty. Topacio kung bakit umaalis ang mga membro ng relihiyon na pinamumunuan ni Pastor Apollo Kibuloy? Ano? Anong klaseng tanong yan? For leaving, you ask them, these people, the ones that were shown that were shown in this video at the start of this interview, they are the same ones who are now in the United States, and they have a complaint. So, are we saying that? Ayan! Yung sinasabi ni Risa Hontiveros, ay yung din yung reklamo kay Pastor Apollo Kibuloy na demanda doon sa Amerika. Same. Kumbaga sa nire-recycle ni Risa. Yung kaso ni Pastor Apollo Kibuloy sa Amerika, dadalhin na rito ngayon sa Pilipinas at gusto niyang maimbestigahan sa Senado. Utang na kayo dyan sa Senado, maabuso na kayo dyan eh. Lahat gusto niyong imbestigahan. Ganito kaya, Senado, imbestigahan niyo kaya yung Kongreso. Kung saan nila dinadala yung pera. Tapos kayo, Kongreso, imbestigahan niyo yung Senado. Mag-imbestigahan kayong dalawa. Putangin niyo. Putang na, ang daming problema ng bayang Pilipinas. Ang daming problema. Pagkain, trabaho, mataas na bilihin, gasolina, mababang sweldo, transport strike, baha, magsasaka,
pag-asa ka? Para merong magkaroon ng tamang supply ang mga Pilipino na pagkain? Wala! Umaasa tayo sa import! Ang ekonomiya ba natin? Umuunlad? Yung LTO ba, meron na bang ID card? Hanggang ngayon, papel! Oh, galit ka na naman, Barak! Di ba? Allah! Tuloy! Now that the Senate is an adjunct of the United States justice system, that we have to investigate anything that we investigate, and at the Senate, not even in the courts. You know, if Rita Ontiveros believes her witnesses, then she has all the power to assist them in filing a case in court. Why is she having an investigation in the Senate? Because that is her territory. She cannot be called to account in any other part. The witnesses there, the counsels cannot speak. They can browbeat and bully. Yan, isa pa yan. Isa pa yan. Pagdating sa Senado, kagaya ng ginagawa nila dyan sa Senado at sa Kongreso, binubuli nila yung iniimbestigahan nila. Hindi nila binibigyan ng karapatan. Ang mga abogado na tagapagtanggol ng isang inaakusahan, hindi pwedeng magsalita. Pwede lang magtanong. Sasagutin ko ba ito? Hindi. Diba? Binubuli nila. Yung tao dyan na iniimbestiga na, ang dami na lang inimbestigasyon dyan. Ano nangyari? Di ba hindi nga nakapalag pag hindi nga sumagot, contempt, kulong? Meron naman tayong judiciary. Idemanda. Di ba? Sabi nga, di ba, umiiral naman ang judiciary natin? Nagpapunction naman. Mariusip, anak ng putang ina nyo. Ay, nako. Ang daming problema ng bayan. Diyos mio. Tapos kung ano-anong inaatupag nyo dyan, wala, puro grandstanding lang kayo dyan. At saka meron kayong pansariling interest. Ano yung pansariling interest ninyo? Pabagsakin ang mga Duterte. Sinasabay-sabay na nga ninyo, di ba? Balot kayo sa Kongreso, tapos mabalot kayo dyan sa Senado. Masyado kayong halata. At saka ang ganda ng timing. Habang iniimbestigahan, yung SMNI ni Pastor Apollo Kibuloy, iimbestigahan nyo naman si Kibuloy dyan sa Senado patungkol dyan sa nangyaring kaso niya sa Amerika. Matindi. And bamboozle the witnesses all they want. That is the aim of Ms. Risa Ontiveros. A very plain people. How does the church treat the women members, Attorney Topacio? Let me tell you a story. One of the high-ranking members of the church was one of the original pastorals, female. She's a female. She's now middle-aged. If, as they claim, the pastorals are being mistreated there, why would the same member allow her 16-year-old daughter to become a pastoral? Just that story, and I can substantiate that. I just do not have the permission to reveal the names of these persons, but that can be substantiated. That alone speaks volumes on how well women are treated in the church. What is the role of women in the church, Attorney Topacio? They are in responsible roles.
It's unfortunate that this a group is misunderstood. But if you get to know them, you will see how many women there are in high-ranking positions. That like the person that I just mentioned to you. She's in a very high position in church. Her daughter is there. She is a minor, and nothing untoward happens to her. A lot of children benefit from the church. Nothing untoward happens to them. So, but all I'm saying is that I am not here to say that there is no blame or not. But all I'm saying is that is for the courts to decide. The Senate is not the proper forum for that. Binobola lang tayo ni Sirisa. Kaka-amend lang niyang Ay, sabi, binobola lang tayo ni Risa. Ano mali yan? Seryoso. Imbisigahan din ng Katoliko ang daming rapist sa pare. Correct! Ang sabi, marami talagang matalino sa Pinas, kaya for 36 years na nga, honorable ang tawag sa magnanakaw. Agoy. Talay. Things that is for the courts to decide. The Senate is not the proper forum for that. Binobola lang tayo ni Sirisa. Kaka-amend lang niyang expanded yung Anti-Human Trafficking Act 2022. Mag-iimbestiga ka na naman ngayon. Ay, hello. And these people, these complaints by her witnesses have been for quite some time. Bakit ngayon lang? Bakit isasabay mo sa prangkisa, isasabay mo sa pagkukulong ni Lorraine Badoy at ni Eric Celis? We're gonna, Attorney Topacio, we're gonna go to that in a bit. That's part of the questioning. Anak lang mo, tagilan to si Risa talaga. Animal no? Talay. That's part of the questions that I have for you today, but let me just go first into these allegations. I'm taking Senator Risa Ontiveros out of the discussion because I'm just mainly focusing on the allegations made by these former members of the church. If you had described a while ago that women are treated well. Nanay Annabel Margel, ang mga animal, walang ginagawa, Diyos ko Lord, mga lutang. Putang ina ka, Ontiveros, ayan, sinisingil ka tuloy ni Florin Caiso. Si Ontiveros, ang pondong PhilHealth na 20 billion, nasaan na? Putang ina mo. Hinahanapan ka na ngayon, Ontiveros. Sinisingil ka ngayon ni Florin Caiso, paliwanag mo yung 20 billion. Nasaan na yan? Animal na ito. Need to perform sexual acts and even in court. I don't definitely need to defend it against Senator Risa Ontiveros, whose reputation for credibility is shot through and through. So let the courts decide. That's why I am asking her respectfully, Risa, samahan mo yung mga witnesses, magdemanda ka sa korte. There I will meet you. There we will defend ourselves. But not in the Senate. Stuck yan eh. All the rules are in the favor of the senators. Kaya that's why she... Risa, hinahamon ka ni Atty. Topacio. Idemanda mo sa korte. Doon magsalpukan kayo. Gusto mo kasi, Risa, dadalhin doon sa sarili mong teritoryo na walang iba kundi ang Senado. Alam naman natin lahat na kayo ang siga doon.
lahat ng mga gusto niyo pabor sa inyo. Marami na tayo nangyaring investigasyon dyan. O kagaya dun sa Sambuanga na yung kay yung mayor na kinidnap, isinakay sa ambulansya. Tapos yung kay Tebes, yung kay Bantag, kanina pa. Lahat yan pabor sa inyo eh. Di ba? Nakapagsalita ba mga abogado doon? Wala! Bawal! Konsultasyon lang, hindi kagaya dyan sa korte. Isang pa yung demanda sa korte. Kasi alam naman natin na Senado, dyan mag-grand standing lang kayo dyan eh. Animal kayo eh. Grandstanding na kanya-kanya na kayong pasikat dyan. At higit sa lahat, ang hearing sa Senado, baka nakakalimutan mo, Risa Hontiveros, in the aid of legislation. Ang tanong, wala pa bang batas tungkol sa mga kaso na inaakusa dyan kay Pastor Apollo Kibuloy? Lahat naman yan meron ng batas eh, para dyan eh. Anong aid of legislation dyan? Sige nga! Gago ka! Anong aid of legislation naman? Ano magagawa ninyong batas dyan? Sa Senado, sa pag-iimbestiga nyo, halimbawa matuloy yan, meron ba? May palibagong batas? Meron naman batas na umiiral dyan. Yung sinasabi niyong kidnapping, pagmamolestya, di ba? Violation against, bawsi yan, Violation against women and children, bawsi. Dito lang mo sa korte. At hayaan mo ang korte ang humatol, animal ka. At hayaan yung korte ang mag-imbestiga. Ang magdesisyon kung tama o mali, may kasalanan o wala. Hindi kayo huwes. Puta nila dyan sa Senado eh. Investigador na kayo, judge pa kayo. Abogado pa kayo. Kayo na investigador, kayo na abogado, kayo pa ang judge. Bullshit. Hindi ba totoo yun? Yung mga nanonood, kayo mga nanonood, i-comment nyo na kung totoo yun. Abogado na, prosecutor pa, investigador pa, judge pa. Parang Judge Dredd ang datingan. Sino nakakala ng Judge Dredd? Sila lang, siya na police, siya na prosecutor, siya pa judge. Ang putya. Only in the Philippines. Balay. Bringing the discussion in the face, there we will defend ourselves. Magdemanda ka sa korte. There I will meet you. There we will defend ourselves. But not in the Senate. Stuck yan eh. All the rules are in the favor of the senators. Kaya that's why she's bringing the discussion there. So we are at a distinct disadvantage. That is her plan. That has always been her style. But
the Senate is different. It's a different arena compared to the U.S. court. There is a pending arrest warrant for Pastor Kibuloy. There is a case against him. He was indicted. That you can answer the allegations there as well. Where is that, by the way? How is that case progressing? Well, of course, I'm not authorized to practice law in any of the states of the United States. So there is a different set of lawyers for that. In fact, that case has not even started trial. But my point is, you are right, actually. The Senate is a totally different thing. It is a body that adhere to strict technical rules of evidence. That is in the rules. It is a body where your counsel cannot speak. That is in their rules. It is a body where, on the whim or caprice of any senator, just like what happened to Gordon, you can be held in contempt and imprisoned. It is not a body conducive to arriving at the truth. It is a body that if a senator or a group of senators want to browbeat, humiliate, degrade, or destroy your reputation, they can very easily do so. And that is the game plan of Risa Ontiveros. Di ba? Yun ang game plan ni Risa Ontiveros. I-degrade ka, lahat, papahiya ka, hahalukayin ka. Yan ang gusto mangyari ni Risa Ontiveros diyan sa Senado. Ano pa? Attorney, ano pa masasabi mo? Taka ka na lang pagka hindi mo nakita yan. Attorney, sinabihan mong tanga yung ano? Yung host? Ayaw ko na nga! Animal ka! Degrade or destroy your reputation, they can very easily do so. And that is the game plan of Risa Ontiveros. Taka ka na lang pagka hindi mo nakita yan. Ayoko na. Lipat na tayo, lipat. Patay tayo. Ang ina niya. Lima na tayo! Change topic! Huwag ka naman ganyan, attorney, babae, ang ganda-ganda eh. Kung si Pinky Web sinabihan mo niya, attorney, magagalit tayo, mag-aaway tayo. Pasalamat ka, hindi si Pinky Web yan, pero mali yan, ang ganda-ganda ng huso. Okay, lipat tayo! Ang ina talaga. Buisit. Eto, dito tayo. Huwag kang ganyan, Pedro! Sira ulo ka. Pedro, ramdam mo ba si Hos? Okay. Ay, Florin Kaiso! Bakit ito matawa? Ha? Huwag kayong ganyan! Pambira kayo, oo. Huwag gayon! Ang dami niyo ko. Lipat! Change topic! Okay na. Naawa ako sa host, huwag kayo magulo. Naawa ako sa host. Grabe. Tigil natin yan. Ay, 2 oras na ako. Ay, meron pa tayo isang topic, ha? Meron pa tayo isang topic.
Maganda to. Nasaan na yun? Ta. Okay. Ano bang talaga kayo? Napakawalang iya ninyo. Okay! Dito tayo! Sasamalan mo ugali ninyo. Ano ba to? Sino ba itong mga nagme-message sa akin? Wait, basahin ko lang itong message sa akin, ha? December 15 movement. December 15, Quezon City Circle, 10 a.m. in the morning. All videos vlogger magsasalita doon. Ayoko nga magsalita! Ayoko magsalita! Baka makontempt ako. Ayoko magsalita. Baka, dali, magre-reply lang ako, ha. Ayoko magsalita. Okay. Reply. Puta ka lang to si Uncle. Ang gulo-gulo nito ni Brothers Traveler. Gumagawa ka lang sarili mong batasa. Okay. Dito na tayo. Kay attorney, ay kay Senator Mig Subiri. Wow. Senator Mig, baka sabihin nila, bakit si Tambalos-los lang laging na ano? Ha? Bakit ba lagi si Tambalos-los lang? Okay. Kinakat kasi si attorney. Ayan, nasupal-pal tuloy. Okay. Ate Lenny Permi, tuwan-tuwa, oh! Okay, eto, pakinggan natin. Ano ba yan? Okay, dito tayo. Problem. I wanted to ask you the structure that actually symbolically it puts the boundary that this is Philippine waters is BRP Sierra Madre, right? That's But right. you've seen the state. It will take just a few more years, a few more typhoons, and perhaps China's just waiting for it to literally come out into pieces and flow into the ocean. What do we do then? Well, we have been slowly strengthening the structure on these resupply missions. Okay. Of course, certain sectors of our military, including intelligence officials, are not allowed to say this. But I'm saying that I always tell them, you need the funds, we'll give it to you. No problem. You need the funds, I'll give it to you. No problem. Hindi totoo. Total matapang ka naman, bumili ka na naman ng malalaking barko. Di naman bulok na yung barko natin, oh. Kaysa yung mga linanakaw ng mga sobra-sobrang pera ng gobyerno, ilaan nyo na lang dyan. Bumili kayo ng malaking barko, yung kaya makipagsabayan sa Chinese Coast Guard, tapos, lagyan ninyo ng mga patayuan nyo na ng building yan, ng establishment yan. Kagaya ng ginawa ng Vietnam at saka ng China. Kung talaga matapang kayo, gawin na natin yan. Bakit kinakailangan pang manghingi ng pondo ng Philippine Coast Guard o ng Philippine Navy patungkol sa budget na yan? Ano nyo na? Huwag nyo na rin kayo manghingi. Magbigay na kagad kayo. Kaya lang, problema, tapos na yung budget hearing, pipirma na lang. Hindi na maisisingit yun. Eh di next year na naman yun, for 2025 budget.
bakit pag ginawa yung budget ng Philippine Coast Guard, bakit hindi nyo pa isinama yan? Ngayon nyo lang naisipan, tapos na yung budget? Of course, certain sectors of our military, including intelligence officials, are not allowed to say this. But I'm saying that I always tell them, you need the funds, we'll give it to you. No problem. And we've done it this year, and we're doing it again next year. And I think what is important is we strengthen the PRP Sharamadi, but no additional structures, because some people have told us, why don't you build, it can be done. You can put stilts and build facilities on stilts in these areas. And we said, no, because that is going to be a violation of the UNCLOS. However, you're correct, Karen, we can repair BRP Sharamadi because it is still an outpost of the AFP. It is it's still considered an active ship of the Navy. And therefore, what they're doing is, I think, of course, equipping it with the best internet systems. They're modernizing, of course, the equipment there, the telecommunications equipment, their lighting facilities, the solar panels. So we're trying to do our best in making that happen. But what is important is that we must affirm our right under the arbitral ruling that atin yan within the 200 declaration. Magtatayo na kayo ng infrastructure dyan. Para gayahin nyo na yung China. Bakit ang China, ang Vietnam, ang Malaysia, lumabag doon sinasabing UNCLOS? Bakit tayo hindi pa pwede? Economic zone. If we don't assert that right, Karen, if we just don't, we completely ignore them and do not assert that right, we're going to lose it eventually. They're going to continue building structures there, and definitely it will look like a province of China if we don't put our foot down. Kailangan malaman ng taong bayan yan, hindi po tayo nakikipag-away sa isang higanting bansa. Ang ginagawa po natin, pinoprotektahan po natin ang ating sariling soberenya sa ating sariling bansa. Ito'y ginawa po ni Jose Rizal, ginawa po ni Emilio Aguinaldo, at ginawa po ni Bonifacio ito. Itong mga ninuno natin, hindi po sila papayag na tatanggalin po itong teritoryo sa ating mga kamay po, hawak ng ating bansa, kamay ng ating bansa. So, we salute the President for that. We support the President for that. And we have delivered in this 2024 budget a bigger budget for them to do so, to protect us. How would you describe this budget, Mr. Senate President? I believe it's probably one of the best budgets that we've encountered in recent years. It's actually tuning into a lot of social services, adding budgets to a lot of social services of government. As mentioned earlier by Senator Sani Angara and Congressman Zaldico, we increased the budgets of assistance to individuals in crisis situations for the DSWD. That's a social fund for the DSWD. We increased a social fund as well in the DOLE, which is the TUPAD, which is the employment. Ang lalaki na ng budget, in-increase daw, di may-increase din kayo. Magkano increase ng MOOE ninyo? Magkano increase ng travel funds? Magkano increase ng extraordinary funds? Diyan sa Senate and Congress. Magkano kaya? Lahat in-increase na, di ba? Pero wala kami nakikita ng resibo. Di ba? Pabayaan mo yung troll na yan. Hanggang ganyan lang. Kasi, alam mo, Sarah May, yung mga troll na yan, pabayaan mo lang yan. Kasi hanap buhay nila yan eh. Okay lang yan. Normal yan. Kasi nasasaktan sila minsan. Minsan naman, kahit ayaw nila,
ginagawa nila kasi bayad sila. Kaya naman magtrabaho ang mga troll. $12 billion buster ang isiningit ng lower sa Baykam. Oh, matindi oh. Okay, dito tayo tuloy. Fund for Emergency Employment Fund for the DOLE. We've increased budgets for hospital construction, including the specialty centers. We passed a law recently, which was the promise of the president, to increase specialty hospitals for heart conditions, liver, lung, and cancer treatment centers all over the country. So even state universities and colleges, we increased their budgets by several billions of pesos. As mentioned, even UP and Ano sabi? Wala nang mabuti sa inyo. Papatulang ko lang to, wait lang ha. Para namang nagbabayad kayo ng malaking tax. Ma! Akin na yung binayaran ko ng tax nung third quarter. Yung tax ko ng third quarter, ilabas mo. Isasampal ko sa pagmumukha nito kung magkano binayaran kong tax. Susan Maranan, gusto mo isampal ko sa pagmumukha mo yung binayaran kong tax? Negosyante ako, kaya nagbabayad ako ng tax. Pagpalakayan tayo na binabayad na tax. Ito maliit man o malaki ang binabayad mong buwis, karapatan nating magtanong. Hindi ba pwedeng wala tayong pake? O sige, pagpalagay na natin na jobless, walang tax, walang negosyo, walang tax. Pero yung binibili natin, lahat yan taxable. May ibat yan 12%. Lahat ng binibili natin, ultimo sabon. Shampoo. Bechin, magic sarap. Tomato sauce. Chinelas. Lahat yan may tax, gago. Napamahal pa nga ang mga paninda dahil sa 12% BAT value added tax Etong mic ko, bagong bili ko kahapon. Magkano tax nito? Magkano tax nito? Limal ka. Eto, magkano tax nito? Magkano tax nito? Etong inuman ko ng tubig. May tax to, sa mall ko to binili. Ultimo nga robos at saka condom may tax Okay ka na? Susan Maranan? Yung budget ko araw-araw sa bahay pa lang, 1,000 hanggang 1,200. Araw-araw budget ko Ilang porsyento doon ang napupunta sa tax? Tapos sabihin mo kung malaking, para namang nagbabayad kami ng malaking tax? Ulul ka pala Pag nagamit
ito. Ito lang sigarilyo ko eh. Malboro eh, oh. Ang laki ng tax nito, baka akala mo. Yung ininom ko kagabing Red Horse, ang laki ng tax nun. Patarantaduan mo. Biruin mo, 120 per day ang tax mo, Buster. Oh, pang-araw-araw pa lang na commodity yan ha. Wala pa yung pagbibili mo ng damit. Di ba? Wala pa yung pag-grocery mo. Wala pa yung... Wait, kayo mo yung 120 ko araw-araw. 120 sa isang buwan, magkano ang binabayaran kong tax, animal ka? Kwentay ko nga yung kinakwenta ko. 120 yung tax ko. Ay, yung gastos ko araw-araw. Oh, magkwenta tayo, putain na mo ka. 120 times 30 equals 3,600. Times 12 mo sa isang taon. Pero mo, nagbabayad ako ng 43,000? 43,000 ang nakukuha ng tax sa akin ng gobyerno sa 1-2 na araw-araw na gastos ko? Katarantabuan mo? Gago ka! Okay ka na! Ngayon, nalaman mo, bobo ka! Tuloy! The other state universities and colleges all over the country. It's great to note in the last bar examination that several schools outside of Metro Manila, which are state universities, also got to be part of the top 20 in terms of the bar examinations. That's great to hear that we're spreading out educational programs and all across the country. And of course, performance of these SUCs increase with additional budgets that we give them. But I would like to make special mention, Karen, of the move of the Senate. This is a Senate initiative of promising our armed services several months ago, because of the actions that are happening in the West Philippine Sea, that we have to put our money where our mouth is, as well as legislators, and help fund our armed services. And I'm happy to announce that the Senate, through my initiative and the initiative of Senator Sonny Angara and our senators, were able to add about 10.4 billion, 10,471 million to be exact, on these particular budgets for the DND, as well as the Coast Guard, the National Intelligence Coordinating Agency. Ayan, yung budget nyo na dagdag na pondo dyan sa DND, sa Coast Guard, sa Armed Forces. Okay yan, pabor ako dyan. Hindi ko kukontra yan dahil kailangan nila yan para proteksyonan na yung soberania natin. Pabor ako dyan, hindi ako kukontra dyan. Ano pa? The BIFAR, together with the Department of Environment and Natural Resources. If I may, to just in a nutshell, I don't want to telegraph our punches on national television, particularly those who are listening that are not very friendly to Philippine interests. But we had added about 6.1 billion to the Department of National Defense budget for protection of our skies, of our sea lanes. When I say protection, these are weapon systems. We got a budget for weapon systems that will protect our skies, will protect our sea lanes, and of course our armed services within the Philippine territory. Yeah, payag ako dyan! Dagdagan nyo ng budget yung mga yan! Payag ako, hindi kami kukontra dyan! Ano pa? I'd rather not give it in detail, but we also have a budget for the Philippine Coast Guard. Karen, remember when Commodore J. Tariela was complaining that they had such a small budget? Well, we added 2.8 billion to their budget.
I think that was the biggest single increase. Payag din kayo, di ba? Payag din kayo. Dagdagan yung budget ng Coast Guard. Sige. Ano pa? Hindi kami kumukontra. Baka sabihin niyo, puro kami kontra. Pabor kami dyan. Dagdagan ang budget nila dahil kailangan yan. In their budget ever. And with this 2.8 billion, 2.5 billion will be for 3 ships. We're going to give them 3 very large ships as that's a down payment. And the good news, Karen, is we're already discussing a company that builds ships for Australian Navy, which is Austal, and we want to build it, and we got the approval of the president. We want to build it in Cebu, in Balamban. So these ships will be Philippine-made. Of course, it's Australian-owned company, but Philippine-made by the hands of Filipinos in the Philippines. And we're looking at, they promised to try to bring down the delivery to 18 months. And I think this is what's going to happen now. We just passed also yesterday, Karen, on third reading in the Senate, the SRDP, which is the Self-Reliance Defense Posture Program, which will now allow DND and the AFP and all the other agencies of government like the PNP to purchase defense equipment that are locally manufactured. So we're going to push jumpstart the local production of all this military equipment in country. So it can be a foreign-owned company coming to the Philippines, setting up shop in one of our PEZA zones, building armored personnel carriers, even aircraft, and the ships are going to be done in Cebu and Cavite for fast patrol crafts. So not only will it help protect our country, Karen, but it's going to also open up tens of thousands of jobs. The 3 ships, this 2.5 billion West Philippine Sea issue. You have opposition lawmakers, and I think it's interesting that have pointed out wins, some flaws, small victories in the budget. But I wanted to ask you first, let's talk about education. How much was the increase in the education budget? Congresswoman Franz Castro said that with a classroom shortage, problems in class size, 100 million pesos only was put in for basic education facilities in terms of the addition, and 6.5 million for the improvement and acquisition of school sites. So she called this a band-aid solution. You may not have the details in front of you, but you say it's fair that the addition to the education budget is, she describes it as measly. Well, I was about to sweat in my seat because you're going to ask me details of the budget that Senator Sani and Karen would probably know more about. Let's do a general. Yes, on a general view, definitely we should put more budget in education. If you've seen the PISA results that came out the other day, we were bottom of the list. It's very obviously clear that education is still a. Meron akong video na hinahanap eh. Ba't hindi yata na-play? Yung sinasabi nila, may sinabi si Miguel Subiri dito na ano eh. Ito nga yung title, di ba? We don't want war, but we should be prepared for it. Kasi daw ang sinasabi niya, ang mga kasamahan niya sa Senado at sa Kongreso ay mga patriot at handang lumaban. Handang pumalag sa China. Meron siyang binitawan na salita doon eh. Narinig niyo ba? Putang ina kasi si Ivan tumatawag ng tawag eh. Di ba? Narinig niyo ba kanina? Si Brothers Traveler kasi tawag ng tawag, telepono eh. May nabanggit siya doon. Ulitin nga natin. That actually symbolically, right? That's right. Typhoon,
what do we do then? Well, we have been slowly strengthening the structure on this next year. And I think what is important is Wala na, hindi ko na makita. Meron siya sinabing gano'n. Meron siya sinabing gano'n na makikipaglaban sila. Silang mga nasa Senado, mga patriot card daw sila. Makabayan, makabansa, kasama ang Kongreso, makikipagdigma sila sa China. Putang ina niya, baka mamaya pag nagkagera hindi namin kayo makita, ah. Ha? Baka mamaya pag binomba na kami dito, putang ina, mauna kayo, mawala, mga inayo pa kayo. Yung mga tapang ninyo dyan sa Senado at tapang ninyo dyan sa Kongreso, pag nagkagera, mauna kayo. Kayo muna! Kayo mga bansa, mga patriot! Pagkatapos, nakasunod sa inyo ang sundalo, kayo muna, tapos sundalo. Pero pag nagkagera, ang harap, sundalo naman, hindi naman sila. Wala na, tago na yan. Safety first. Kami nga, wag nyo nga kaming paglulukuhin. Huwag na kaming paglulukuhin. Diyan lang kayo matatapang sa teritoryo ninyo. Matapang kayo kasi senador kayo, kailangan kagulang-gulang kayo. Congressman kayo, honorable kayo. Diba? Pero sa totoo lang, isusubo nyo ang mga sundalo pag nagkaroon na ng ganyan. Sa totoo lang. Eto wag naman sana mangyari. Kung matuloy, magkaroon ng digmaan, sana kayo mauna. Yun lang at magandang umaga ay tanghali na pala sa inyong lahat. Babush!